Dali, dali. Laki, laki, laki. Wow, ang laki. Ang laki mga kasolid oh. Swerte. Dami na rin oh. Yo, what's up mga kasolid? So welcome back ulit sa aking munting channel. At kung first time mo pa lang, subscribe mo na yan at i-click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos na upload ko. So bago tayo magtungo sa video na to, ako nga pala si Randolph Saizon and you're watching Saizon TV. Yeah! Good morning mga kasolid. So another fishing vlog na naman tayo ngayong araw na to. Bali maghanap tayo ng spot ngayon mga kasolid. Dadan muna tayo sa palengke para mamili ng hipon mga kasolid na ipapahain natin. Hopefully makahanap tayo ng murang pamahain, kasi nung nakaraan kasi sayang na yung hipon mga kasolid. Ang daming natira. Ayan. Okay, bali dito natin iiwan si R15 mga kasolid. Natatawid lang tayo. Ngayon bali, andito na tayo sa spot mga kasolid. Dito tayo manghuhuli ng mayan. Bali, nakapag-set up na pala tayo ng gagamitin natin paminit. Kung gagamitin natin yung aking Daido na Emperor mga kasolid na ultralight. Yun yung lagi kong ginagamit, Okuma 2000 series. So yan lang, double hook lang tayo mga kasolid. Din ang ating palutang is yung DIY na chinelas. So ito bali yung nabili nating hipon mga kasolid. Sa halagang 30 pesos mga kasolid. Dalawang dakot na pala to. Mura rin pala mga kasolid yung pagkakabili natin. So yan, magpapain lang ako para makapag fishing na tayo. So yan, bali pala sa mga nagpapa-shoutout mga kasolid. So sa next video ko na lang siguro kayo may shoutout, kasi nakalimutan natin yung ating cellphone. Andun yung mga screenshot ng pagsha-shoutout natin eh. So pasensya na mga kasolid. So bago ako sa susunod na video, isa-shoutout ko kayong lahat. Ayun o, ayun na. Yun, fish on. Dalawa. Ang galing. Dalawa mga kasolid oh. Lalaki. Swerte na natin. Putik yan. Nahulog pa tayo. Naku naman. Ayun pa yung isa. Makakatakas na. Makakatakas na. Putik. Hay, nako. Buti hindi nakatakas yung huli natin dalawa. Yan ang isa. Hay, ano ba yan? Saizon TV. Masyado kang na-excite. Hay. Yan, nakatakto tayo agad oh. Sugat pa tayo. Galing naman nun. Swerte nga natin sa isda mga kasolid, pero malas naman natin. Para tayo si Smaglas eh, na pagka-atras eh nahulog. So yan, nagpain tayo ulit. Tanggal na yung kaba ko. Loko talaga to. Dito pa ako nadali oh. Hulog tayo. Sige pa. Yan, nadali na to. 1, 2, 3. Yun, fish on. Mayan. Ayos, fish on. Huwag na tayong atras dyan. Dito na tayo. Mahirap na. Yan. Ayan o, kinagat-agad o. Dali na to. Yun, ay, nako, sayang. Bumitaw. Di bali, andyan lang yan. Ayun o, yun, fish on. Ay, nako, ang galing. Oh, binuhol pa yung ating ano. Ang galing, dito lang yung balikan natin. Huli natin to agad. Ayun o. Sige pa, siguraduhin na lang para ano. Yun, fish on. Fish on. So medyo malit mga kasolid. So ang gagawin natin dito, patatakasin na lang natin.
para namang lumaki-laki pa sila. Ayan, alam. Yan na. Yan na. Sige, sige. Yun, fish on. Fish on. Wow, good size. Iwan na natin yung ano dito. Good size. Tara na. Yun o, nakakagat agad doon. Dito talaga sila lahat, mga kasolid. Solid tong spot ngayon ah. Abangan lang natin. Yan na. Okay. Sure ball. Okay. Lunukin mo para ano. Dali na to. Sige pa. Dali, dali. Laki, laki, laki. Wow, ang laki. Ang laki mga kasolid oh. Putik. Laki, tsamba. Ang laki niya. Oh, mga kasolid oh. Laki oh. Ayos. Ang laki mayan. Meron pa palang ganito kalaking mayan dito mga kasolid. Ang laki. Ang laki oh. Baka makatakas oh. Ang laki mga kasolid oh. Kalapad ng kamay natin. Panalong panalo mga kasolid oh. Laki mayan, parang sa Taiwan lang mga kasolid oh. Todo mo. Yun, fish on. Yan oh, malaki na naman. Malaki na naman mga kasolid. Oh. Ayos. Pagkaswerte nga naman natin ngayon mga kasolid oh. Ang laki na naman oh. Ayos. Dapat di tayo nagmamadali. Ayun na, binalikan niya. Ayun o, nilubog na. Sigurado lang natin. Yun, fish on. Ito maliit mga kasolid. Patatakasin natin to. Ayun, paalam. Sige, lubog mo pa. Yun, fish on. Yun, good size mga kasolid. Puro smayan ang nahuhuli natin. Ayos. Ay naku, pantatakas. Naku, sakit pa naman to. May mga tusok. Ayun. Nakatakas na yung isa oh. Takas yung malaki oh. Tara, gawa tayo ng stand mga kasolid para hindi tayo ganong nabababad sa init ng araw. Yan. Medyo maganda-ganda to. Yan, so itong gagawin nating stand niya mga kasolid dito para hindi tayo na ganong naiinitan. Yan, alas tayo ulit. Yan o, stand tayo ngayon o.
Ayan. Huli na siguro to. Yun nga, meron na nga oh. Sabi ko na nga abi. Malayo na naabot niya eh. Ayos. Tataka ako eh, bakit ano eh. Hindi naman siya gumagalaw pero yun nga, inaagos siya. Wala, meron na. Yan. Keep lang natin yun. Good size naman kahit paano. Huli na to. Yun, fish on. Fish on. Oh, laki. Ayos. Ayan, habang nagano tayo, naglalagay tayo ng lagayan ng isda. Ayan, may huli na agad tong ano natin. Inatang natin. Ayos. Dito ko lang nilalagay mga kasolid. Gumawa ko ng malit na lagayan. Yun, fish on. Yun, yun. Ay, naku, nakatakas pa. Naku. Naku, sayang yun ah. Yun na, binalikan oh. Yun oh. Huli na to. Fish on. Yun oh. Ayos. Sayang yung malaki. Pero okay lang. Huli na to. Ay, fish on. Huli na. Huli. So tayo, mag-ingat tayo sa inaatrasan natin kasi baka mahulog na naman tayo. Naku naman. Mga kalpas-kalpas ka pa. Yun o, bali marami-rami na rin yung nahuli natin mga kasulod o. Ito yung napakalaki o. Kung against the lake tayo. Yan o, laki o. Nahuli natin. Pabangal lang natin yung mga kasulod. Yun, may kumakagat o. Naubos yung pamain natin, sinabit niya lang. Ayan, magpapain ulit tayo mga kasulid ng hipon. So ito lang oh. Ang laki. Utik, ang laki. Ang laki na naman oh. Ang laki ng uso. Tsamba ulit mga kasulit. Ayos. Solve na talaga yung ating pamimingwit ngayong araw na to. Galing. Ayun, bali tapos na akong mamingwit mga kasulit. Yan, niligpit ko na rin yung aking pamingwit dahil halos wala nang kumakagat na rin mga kasulit. Saka alas 11 na ng tanghali kaya
naisip ko na umuwi na para mailuto natin itong mga huli natin, oh. Dami, oh. Lalaki pa, oh. Solid yung huli natin, mga kasolid, oh. So yun, mga kasolid, bali kakauwi lang natin dito sa bahay. So hindi na tayo nakapag video sa daan kasi nalobat tong ating GoPro. So bali ang gagawin na lang natin sa nahuli nating mayan, mga kasolid, iluluto natin siya ng paksiw. So lilinisan lang natin bago natin siya iluluto. So yan, bali ito na yung nahuli nating mga kasolid, yung mayan na tilapia. So bali ang gagawin nating luto dito is yung pangat, kung tawagin dito sa aming probinsya dito sa Dagupan, yung paksiw. Yan, oh. So ayan, nalinisan na siya, mga kasolid.